Sa yogurt, maraming yogurt. Ay, kain ko nga ito. Gusto ko ng brown rice. Ang dami kong stuff. Ang favorite ni Costco. Sweet potato. Ang nilaga. Nilagang baboy na hindi ganong mataba. Hindi nila sinasama ang tila sa tabawan. Tinatapon yung kataba. Steam pumpkin. Chicken burger nilalagay. Cheese. Subscribe my YouTube channel. My wife life in Japan. Here you go. Ay, malambot na yan. Steam lang yan lahat. Oh, okay na. Ay, malambot na. Healthy kasi yan.